Hello mga karokok, for today's episode, magmumukbang tayo ng Nilagang saging. Meron din po kaming nilagang kamoteng kahoy. Nilagang talbos ng kamote. May tulya po kami dito. Ito po yung sabaw niya. At ang aming sawsawan po ay ginamos na maraming kalamansi. Ayan guys, bago po tayo magmukbang, kung bago pa lang po kayo dito sa aming channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe at pakiclick din po ang aming bell notification para po every time na may latest po kaming mukbang ay ma-notify po kayo. Maraming salamat po. And my Facebook page din po kami, Rowan Cook Food ASMR. Pakipollow din po kami doon kung hindi pa po kayo nakakapag-follow. Thank you po. Napag-play na po namin ng pagkain of cam. So tara guys. kain na pa. Kain na po tayo. Tikman natin yung sabaw ng tulya. Yes. Cheers. Para sa tagumpay. Yan. Soup. Tag-ulan kasi dito sa Hong Kong kaya. Higop. Ang lasa. Wow. Kamoteng kahoy. Medyo may edad na to. Ay. Sausaw. Sarap. Ginisa ko lang to sa kamatis at saka luya. Sarap. Saba. Come. Shout out sa mga OFW dyan na nakakamiss ng mga ganitong pagkain. Kain po tayo. Ito. Maglaway na naman po kayo. Wow, ang tamis. Haba kasi ang tangkay nito. Yan. Sarap. Sausaw sa ginamos. Daing pa wala.
Sarap. Itong tulya fresh. Alamis-lamis. Sarap na. Opo. Yummy. Ito kasi hinog na kaya matamis. Di ba may tulya ka pa dyan? Opo. Tigawin ko so. May tulya po ako dito. Kamayin ko na. Yan. Sarap. Narunot. Yummy. Luya. Hati na tayo dito.
Asim. Wow. Ang sarap. Good. Yeah. Tastes so good. Salamat po sa panonood.